Tama. Partner! Eto na! Nagpaparamdam na naman. Ang ating Mahiwagang Burnay! Isang malamig na Disyembre sa West Orange, New Jersey. Abala ang pabrika ni Thomas, isang negosyante. Ang pabrika ni Thomas ay gawa sa konkreto at bakal. Marami ang naniniwala na dahil sa tibay ng gusali, hindi ito kayang tupukin ng apoy. Subalit nagkamali sila ng akala. Taong 1914 nang sumiklab ang isang malaking pagsabog sa planta ni Thomas, dulot ng nasunog na kemikal. Mabilis na kumalat ang sunog at tuluyang nilamon ng apoy ang pabrika. Si Charles, ang 24 anyos na anak ni Thomas, ay nataranta ng matuklasan ang sunog. Agad niyang hinanap ang kanyang ama na noon ay kasamang nagtatrabaho ng mga empleyado. Sa kanyang paghahanap ay nakita niya ang kanyang ama sa di kalayuan na kalmadong pinapanood ang sunog. Charles, tawagin mo ang nanay mo at mga kaibigan niya, papuntahin mo sila dito. Ngayon lang sila makakakita ng ganito kalaki at ganitong klase ng sunog. Nakangiti pang sabi ni Thomas. Bagamat nagtataka ay ginawa pa rin ni Charles ang ipinag-uutos ng ama. Sama-sama nilang pinanood ang unti-unting pagkatupok ng kanilang pabrika. Kinabukasan, habang pinagmamasdan ng buong pamilya ang naabong pabrika, ay nagbigay ng pahayag si Thomas. Masakit man na nangyari ay may saysay pa rin ang trahedyang ito. Tingnan nyo, lahat ng pagkakamali natin pagdating sa pagpapatakbo ng negosyo ay kasama ng natupok sa sunog. Ibig sabihin ay maaari na tayong magsimulang muli. Salamat sa Diyos sa isang bagong simula, sabi ni Thomas. Matapos ang trahedya, ay agad na itinayo ni Thomas ang isang bagong pabrika. Sa loob lamang ng 3 linggo, ay muling nakabangon ang kanilang negosyo. Sa sumunod na taon lamang ay lumobo agad ang kita ng bagong pabrika ni Thomas na humigit kumulang sa 10 milyong dolyar, sadyang mas malaki pa sa dating kinikita. At nangyari ang tagumpay na ito dahil sa isang tao na may ginitoang perspektibo sa buhay at determinasyong hindi kayang tupukin ng apoy. Si Thomas Edison ang nag-imbento ng light bulb. Wow! Naman! Not just any other Thomas. It's the Thomas Edison. Galing naman si Thomas Alva Edison. Oo. Galing na! Ang dahilan kung bakit may ilaw tayo ngayon. Kung bakit tayo may liwanag ngayon, mga kaibigan. Kung bakit napapakinggan ninyo ang Love Radio dahil sa kuryente. Kung bakit, 'di ba, nakakaligo ka ng maayos sa madilim na CR. Try nyo kaya patayin ang ilaw sa loob ng CR diba, ninyo. Ang makukuha mo hindi conditioner kundi muriatic. Pero alam mo no, partner no, great people have great perspectives. Oo naman. Grabe no, yung mga magagaling na tao, yung mga talagang successful na tao, yung perspektibo nila sa buhay, napaka-positibo. Ngayon lang ako nakarinig ng tao na tinutupok na ng sunog yung kanilang pabrika, yung kanilang negosyo, nagtawag pa ng mga friends, hey, correct, punta kayo dito, tingnan nyo, ngayon lang tayo makakakita ng ganitong klaseng sunog. Kalmado pa nangingiti. Parang addict lang. Pero kasi hindi eh. Diba? Akala mo, isipin mo, ano ba to? Nabaliw na ba siya? Kaya natatawa pa? Pero hindi eh. Ang naisip niya, nasunog na, kasama ng pabrikang yan, lahat ng pagkakamali natin tungkol sa business. Ibig sabihin, kaya nagkasunog is nagkaroon ng pagkakamali. Correct. Siguro in terms of safety, hindi ganun ka-safe. Ewan ko kung anong klaseng chemical, di ba? Mali or ganun. O, na bago. Correct. Totoo yan. Kung yung mga sinasabi ng marami that God, if God closes the door, He opens the window. Totoo yan. Minsan may mga bagay tayo na talagang hindi nararapat sa atin kasi may ibibigay na bago.
'Di ba? May mga kahit halimbawa sa pagbo-boyfriend, pag-girlfriend mo. Minsan napakasakit na iwanan tayo ng taong mahal natin. Correct. Inaalis yan kasi may bagong papalit. Tama. May bagong ibibigay. Kasi kapag ka nandiyan pa yun sa buhay mo, hindi mo ma-meet yung mas gwapo. Totoo yun, mas hindi mabait. mo ma-meet yung mas mabait. Mas yung mapera. mas maasikaso. Mas malaki ang bank account. Yan. Yan. Diba? Ganun. Totoo yan. Tandaan nyo, kapag may tinanggal sa atin, ibig sabihin may ipapalit na bago. Kaya Tama. huwag kang malungkot. Law of ano yan, diba? Displacement ba yun? Ah, Hindi ko sure eh. O, diba? oo, basta sa physics yan. Oo, nakapag ka may, Parang, may, basta, if- basta ganon. Oh, yan. Kasi binigyan lang po namin ng donut yung physics teacher namin, kaya kami nakapasa. Nakakatawa yung perspective nila sa buhay. Na, totoo, nakakalungkot mawala ng bagay na pinaghirapan mo. Di ba? Talagang pinagtuunan mo ng pansin, ng oras mo. Ganun talaga. Mawawala people come and go, things come and go. Tama. At may papalit na bago dyan. Correct. Isang malaking check ng pink na ballpen. Thank you, May Wagang Burnay, sa isa na namang napakagandang kwento ngayong araw na ito. Ang mga kwento po na May Wagang Burnay, mababasa niyo po sa aming Facebook fan page. I-search nyo lang po, Tambalan! Like, share mga kabisyo para marami rin na ma-inspire sa kwento ni Mahiwagang Burnay. Maraming paborito ang Mahiwagang Burnay. Lalong-lalo na si Alfred Paborito. Yan ang kanyang last name. Alfred Paborito, happy birthday! Oy. Maraming salamat mga kabisyo sa pagtutok. Thank you again for making us trend today. And thank you for making Love Radio #1 for 14 consecutive years. Dahil sa inyo mga kabisyo, Ang tambalan, walang kalaban, #1 pa more. Ako po si Nicole Liala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, Walang matatag na relasyon sa malanding na determinasyon. Yun!